Malamig na araw sa inyo mga kababayan. Narito ang pinaka-latest weather update ngayong araw ng linggo, January 10, 2021. Ramdam nyo ba ang napakalamig na panahon ngayong araw ng umaga? Dahil pa rin yan sa umiiral na malakas na bugso ng amihan na patuloy pa rin natin po itong mararanasan sa susunod na 3 araw. Samantala, narito naman ang mga nakataas na babala na nakakaapekto sa mga lugar sa ating bansa. Sa susunod na 24 oras, ang tail end ng isang frontal system o shear line ay magdadala ng katamtaman hanggang sa malakas na may mga oras na matinding pag-uulan. Dito yan sa Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Ticao Island at Hilagang Samar. May hina hanggang sa katamtaman kung minsan ay malakas na pag-ulan ang mararanasan din sa Camarines Norte, Masbate, kasama ang Purias Island, Cagayancillo Island, Antique, Aklan, Guimaras, Capiz, Iloilo, Hilaga at gitnang bahagi ng Negros Occidental at ang hilagang bahagi ng Cebu kabilang ang Bantayan at Camotes Island, Silangang Samar, Biliran at Leyte. Posible rin ang pagbaha kabilang ang flash flood at pagguho ng lupa dahil yan sa malalakas na ulan na nararanasan. Mag-ingat po tayo lalong-lalo na sa mabababang lugar na nakaranas ng matinding pag-ulan sa nakalipas na mga araw at linggo. Ang mga katabi o kalapit na lugar ay maaari ring makaranas ng pagbaha sa naturang pag-ulan na sanhi ng pag-apaw ng mga ilog. Paalala, huwag kalimutang magsuot ng mga kapal na jacket, panangga sa lamig at mag-ingat po lagi tayo mga kababayan at manatiling nakatutok at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa mga susunod pang weather update. At sa karagdagang impormasyon, narito ang ulat ng DOST Pag-asa. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyo lahat. Ngayon po ay araw ng linggo, January 10, 2021. Lumakas ang amihan, ngayon po ay buong Luzon ang naapektuhan nito. Kaya asahan po natin ang malamig na simoy ng hangin, lalong-lalo na po sa madaling araw. Ganoon din ang mahihinang pag-ulan na ating mararanasan sa malaking bahagi sa Luzon. Tail end of frontal system naman ay naapektuhan doon sa Central at Eastern Visayas. Kaya kasalukuyan nakakaranas po ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Eastern Visayas. Samantala, wala po tayong namomonitor ng mga low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa araw nito, ang magiging lagay na panahon dahil po sa northeast monsoon, asahan po ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na may hinang pag-ulan sa Cordillera, Cagayan Valley, Bicol Region at kasama rin ang lalawigan ng Aurora at Quezon. Samantala, sa lalabing bahagi ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang ating papawirin. Pero may chance po ng mga isolated na mahihidang pag-ulan. Ang agwat ng temperatura sa Lawag ay mula 21 hanggang 28 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, 19 hanggang 26 degrees Celsius. Sa Baguio, 11 hanggang 23 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 23 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 22 hanggang 28 degrees Celsius. Sa Legazpi, 25 hanggang 28 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa at sa Calayan Islands, ang agwat ng temperatura ay mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Dako tayo sa Visayas at sa Mindanao. Dulot po ng tail end ng frontal system, ang Central at Eastern Visayas
ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Kaya sa mga nakakaranas po ng ganitong mga pag-ulan, ng kusan may pamisa-misa mga malalakas na pag-ulan, nandiyan pa rin po ang banta ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga nabanggit na mga lugar. Kaya paalala po sa ating mga kababayan na patuloy pa rin tayong maging alerto at alamin po ang litas ng lugar. Sa lalabing bahagi ng Visayas, ganun din o kasama na rin ang buong Mindanao ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang ating kalangitan. Pero may mga tsansa po ng mga pulo-pulo na mga pag-ulan o biglaang buhos ng ulan dahil sa thunderstorm. Ang agwat ng temperatura sa Tacloban ay mula 25 hanggang 30 degrees Celsius, sa Cebu 24 hanggang 30 degrees Celsius, sa Iloilo 26 hanggang 30 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 23 hanggang 30 degrees Celsius, sa Davao 24 hanggang 33 degrees Celsius, at sa Zamboanga 24 hanggang 32 degrees Celsius. Dahil po sa malakas na hangin na dulot po ng amihan, halos sa buong bansa o ang halos buong Luzon at kasama na rin ng ilang lugar sa Visayas at Mindanao ay makakaranas ng maalon hanggang sa napakalong ating mga baybaying dagat doon. Ang mga lugar po na maapektuhan ay ang buong seaboard ng Northern Luzon, buong seaboard ng Central Luzon, kasama na rin ang Eastern at Western seaboard ng Southern Luzon, Eastern seaboard ng Visayas at Eastern seaboard ng Mindanao. Ang mga nabanggit na lugar ay nakakaranas ng maalon hanggang sa napakaalon, kung saan ang taas ng alon ay aabot hanggang 5.5 meters. Kaya paalala po sa ating mga kabayan na huwag munang pumalaot dahil sa delikado po. Narito ang ating magiging lagay ng panahon sa susunod 3 araw, sa araw ng Lunes hanggang sa Miyerkules. Dito sa Metro Manila, dahil pa rin sa patuloy na epekto ng amihan, patuloy pa rin tayo makakaranas ng maliwalas at maganda ang panahon, maliban lang po sa mga isolated na may hinang pag-ulan. Sa Baguio City ay patuloy po tayo na makakaranas ng maulap ang ating kalangitan na may tsansa po ng mga may hinang pag-ulan dahil pa rin sa Northeast Monsoon o amihan. Sa Legazpi City, di ganun ng kaganda ang panahon ng ating mga karanasan sa loob ng 3 araw dahil po sa epekto ng tail end ng frontal system kung saan inaasahan po natin na maapektuhan sa Bicol region. Kaya ito po ang ating magiging panahon sa mga araw nito, na maulap po ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm, at nandiyan pa rin po ang banta ng pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa mga pag-uulan dulot ng tail end ng frontal system. Sa Metro Cebu, bukas ay patuloy po na magiging maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Pero sa araw ng Martes hanggang sa Miyerkules ay asahan po ang bubuti ang panahon, kung saan ay fair weather, pero may tsansa po ng mga biglaang buhos ng ulan dahil sa thunderstorm. Sa Metro Davao, magpapatuloy ang maganda at maaliwalas na panahon sa loob ng 3 araw, maliban lang po sa mga biglaang buhos ng ulan dahil sa thunderstorm. Sunrise po ay mamaya pong 6:24 ng umaga. Sunset mamaya pong 5:43 ng hapon.